Mabuhay and welcome to my vlog! Throwback Thursday tayo ngayon. As you can see, medyo hindi pa ganun kalinaw ang quality. And this video is a live video from my FB account. And I think it's 2 years ago nung mangyari ang aming makeup tutorial na ito. And this makeup tutorial is for my workshop. Kailangan naming mag-submit ng celebrity look na makeup. And I would like to introduce to you my beautiful model, si Kayan Querejero. Very kind and pretty and napaka-approachable niya. And there you go. Start na tayo sa ating throwback video. Ang i-achieve natin is a Maha Salvador look. I hope yung mga gustong matutong mag-makeup ng very very simple at medyo may pagka-celebrity look ang gusto. And sa feature ng kanyang face, feeling ko magiging kahawig talaga niya si Maha Salvador. And let's do it. And I start prepping skincare her face a while ago, hindi ko na sinama sa video. And I'm doing now the kilay portion. Ang pinaka-favorite ng lahat, ang kilay. Nilagyan ko na siya ng eyebrow pencil at gumamit din ako dyan ng Benefit Browsing Duo. Isang gel-like at isang powder. Compact duo siya. So, natapos ko na ang kanyang kilay since medyo naka-shape na po ang kanyang kilay. Napaka-pinagpala talaga niya. So, nilagyan ko na, nilinis ko na yung mga areas na medyo nagkalat ang ate nyo. So, nilalagyan natin siya ng mga konting powder lang at concealer. Syempre. And there you go mga ka-amazing. Nag-start na akong mag-apply ng eyeshadow. I will try my best to explain this slowly. So, nag-start tayo sa kanyang base. And naglagay na rin tayo sa kanyang crease. Ang pinili kong kulay dito is medyo lilac, tama ba? Or medyo purple na lang para mas malinaw. Basta very very light lang. Ayaw ko naman na overpowering ang kanyang makeup kasi gusto lang namin ma-achieve yung simpleng Maha Salvador. And after ko maglagay ng 2 colors sa kanyang eyes, ay naglagay ako ng eyeliner, pencil black doon sa kanyang inner upper waterline. Yun, tama ba ako? Naglagay ako dyan, and the purpose of that, nung paglalagay ko nun, is para mas mag-pop yung kanyang mata, mas mabuhay yung mata. And next step na ginawa ko dyan is yung liquid eyeliner, yung wing na nahihirapan tayo minsan maglagay ng winged eyeliner. And I think the winged eyeliner is to enhance din ang mata. It will make your eyes bigger and mas buhay. And kung gusto nyo ng medyo cat eye look, ito yung ginagamit natin, yung mga eyeliner. And after matuyo ng ating liquid eyeliner, kinurler ko na ang kanyang eyelashes. Be careful. Lagi kong sinasabi kapag magka-curlash tayo. And after ko siyang i-curlash, gumamit ako dito ng eyebrow gel to enhance her eyebrow para walang nakakalat na mga kilay dyan. I'm not sure kung sa time na yan, 2 years ago, parang hindi pa uso ang bushy effect na eyebrows. Yung nakataas lahat yung eyebrows. And as you can see, medyo, syempre, para hindi kami maboard, medyo nagchichikahan din kami ng very very light. And ang ginamit ko pala dyan, mga ka-amazing kong magaganda,
at mga gwapong maginoo. Ginamit ko dyan ay yung Lancome na mascara. And of course, after kong malagyan ng mascara at ma-curl lash, naglagay na tayo ng false eyelashes. Ito ay ang Taiwan M14 ang kanyang code. So, minsan struggle ang paglalagay ng false eyelashes. Meron din akong experience dyan, story time, na hindi maganda yung pagkalagay ko. So, sobrang nakakahiya din sa client at saka uncomfortable talaga sila kapag hindi maayos yung pagkakalagay. So, tip ko lang sa inyo para hindi mangyari sa inyo yung nangyayari sa akin dati na talagang iyak ng iyak yung mata kasi hindi maayos yung pagkakabit. Give time and extra careful sa paglalagay ng mga product or kung ano man sa ating mata kasi it's a sensitive part. There you go, nilagyan ko din siya ng eyeliner kung nakita nyo sa lower waterline niya. And after that, so tapos na tayo sa mata. Naglalagay na ako ng foundation. Ngayon lang. It depends sa inyo mga ka-amazing kung uunahin yung lagyan yung buong mukha or yung munang eye part ang ating lalagyan. Bahala kayo kung ano yung gusto nyong technique kasi we have different techniques. Ako pa iba-iba din ako ng technique eh. So, naglagay ako doon ng foundation. Ang ginamit ko dyan ay ang L'Oreal Infallible. Very, very light lang. And this time, naglagay na din. After ko siyang mablend pala, ng bonggang-bonggang bouncing with the use of beauty blender na nakita nyo kanina, eto na tayo sa concealer. Ang concealer na ginamit ko dyan is Maybelline Fit Me Concealer in a shade number 25. And mga ka-amazing, ang lalagyan lang natin ng concealer is yung mga parts or areas rather na may mga imperfections or may mga blemishes or kung ano pa man. So, ang nilalagyan ko is under eye and nose for highlighting and yun lang. And kanina nilagyan ko din yung kanyang eyes. And nilagyan ko na siya. Next is nilagyan ko na siya ng loose powder. I am using Nishido in a shade Creamy Glow kung hindi ako nagkakamali. Yon. Nilagyan ko siya. Ang purpose niyan is para ma-set yung ating sa ating eye bag kung meron man dyan. And para din ma-safe tayo na kung may mga fallout man na mangyayari. Pero since natapos ko na yung mata niya, wala na sigurong fallout. So, the intention na lang is to set the eye part kung meron man siyang mga tinatagong eye bag dyan or dark circles. And this technique that I'm doing now is the contouring. I am using the Hoola bronzer. Pwede namang contouring palette or bronzer. It's up to you pa din kung alin yung gusto nyo gamitin. So, ine-enhance lang natin yung mga features konti ng kanyang face. Kung meron man gusto kayong medyo paliitin or i-hide ng very, very light, pwede natin gawin. Of course, the nose line, ayoko naman na masyadong matangos. At okay naman ng kanyang nose line na. So, as you can see mga ka-amazing, this is a very, very simple look, pero kailangan pa rin talaga nating mag-extra effort since ang gusto nating ma-achieve is a Maha Salvador look. So, ayan, tinatanggal ko na po yung nilagay ko kanina na loose powder. Lagi ko pong nililinis yung face sa mga excess falls, kung may mga markings dyan na bumakat yung kamay ko. So, yun ang purpose noon. One of the purpose din pala. And at this part, ay nilalagyan ko na siya ng blush on.
I am using the Milani blush on. Nude colors, 2 tones po ang ginamit ko. Pinagpatong ko sila and then imimix ko na lang siya. Same product din, Milani. And this time naman, nilagyan ko na ng loose powder itong jawline. At siguro nagtataka kayo bakit naman may ganon. Ang kapal ng polvo, ng powder. Iyon ay para mas ma-enhance yung kanyang cheekbone. And maset na din yung part na yon ng cheeks para mas malinis din yung part na yan. So, dinump-dump ko lang din yung kanyang lips ng konting foundation and powder. Then, tinanggal ko din. At ngayon, nilalagyan ko na siya ng lipstick. Ang ginamit ko po ditong lipstick is a MAC lipstick, bullet lipstick in a shade Pink Nobu. Yan ang kauna-unahang trivia, kauna-unahang lipstick na nabili ko when I was in Saudi. Yang Pink Nobu na yan ng MAC. Medyo may kamahalan, 1,000 plus. Pero sobrang quality naman. And another trivia, yan ay isa sa mga favorite lipstick ni Chris Aquino. Pink Nobu. As you can see, it's a pink pigment ang kanyang outcome. And this is Amoy Vanilla, yung pink lipstick na yon. And this thing naman na ginamit ko next to the lipstick ng MAC is the 727 Cosmetics. Yung kanilang lip gloss. Ang bango din. And easy to apply din. Retractable po yun. I forgot the amount, sorry. And after that, tinanggal ko na po yung loose powder and nag-blend-blend na din ako dyan. So nakita nyo mas kita na yung kanyang jawline, mas buhay na, mas malinis. And after that, nag-add ako ng mascara para hindi masyadong obvious yung kailangan magkadikit yung original eyelashes natin at yung ating nilagay na false eye. Don't ever forget to curler muna yung ating eyelashes bago maglagay ng false eyelashes. Nilagyan ko din yung kanyang lower lash line para mas maganda rin yung effect at mas buhay talaga yung mata. And that's all. Tapos na tayo sa ating face, sa makeup. I hope na intindihan nyo yung aking throwback explanation. And there you go. Mag-prepare na tayo for hair. Medyo kukulutin ko lang siya ng very light. Ang gagamitin ko dito is a hair iron lang. This is a Babyliss hair iron titanium. Ang temperature na ginamit ko dito sa aking pagkakaalala is I think it's a 190 degrees lang. Huwag masyadong mainit. So, ayan, kinulot ko lang siya ng medyo medium curls. At be careful, hindi ako nakapag-gloves dyan kasi wala akong dalang protective gloves na iwan dito sa baler. There you go. Tapos na ang ating hair. And makikita natin later on, after ng ko siyang picturean, kami lang ang nag-photoshoot dyan, kaming dalawa lang. So, makita nyo yung difference kung na-achieve ba natin si Maha Salvador. Well, that's it. I hope nagustuhan nyo ang ating step-by-step tutorial, the celebrity look na ginawa ko 2 years ago. Leave a comment lang kung meron kayong suggestion, anything, makeup, hair na kaya ko pong gawin. At I will try to do my best para i-share sa inyo yung mga nalalaman ko. Don't forget to subscribe pa rin sa aking YouTube channel. Follow my other accounts sa FB, IG, TikTok. And yun. And tada! Eto na ang final look. Photoshoot namin sa labas. Kami-kami lang. So, comment na lang dyan kung na-achieve ba natin. Thank you so much. Pa-share na lang ng video to kung nagustuhan nyo. And always remember, huwag matakot sumubok mag-makeup.
That's all and have an amazing day!